Sa video na ito, no, pag-usapan natin ang limang loan app or top 5 loan apps na mabilis lang talaga yung approval. Fast approval at hindi na masyadong kumukonsider ng ating credit history. In other words, mostly ay hindi na sila tumitingin sa ating credit date, data sa Credit Information Corporation. And for me kasi, I believe na hindi naman ganun kadaling mag-access or tumingin ng data sa Credit Information Corporation Kaya yung ibang mga loan apps ay may ibang, ano na sila May ibang algorithm, may ibang kinukonsider Kung paano tayo bibigyan ng isang pautang Unang-una, ang mga loan app na ito ay hindi natin maikumpir sa mga pautang na nasa GCash Kasi iba yun Tumiting Tumitingin sila ng credit history, tumitingin sila ng credit score Hindi tayo basa-basang ma-approve doon may tinatawag doon na pre-approval. Pero dito, para ito sa lahat. Pero beware, uh -oh. may kataasan na mga interes ito guys. Pero siguradong nagpapautang, Pura mismo. So ito yung mga cases na kailangan natin ng pera ngayon. Gamit lamang ang ating cellphone at isang valid ID, pwede na tayong makautang, di ba? Super dali ng approval kung papalarin tayo sa mga loan app na babanggitin ko. Unang-una, ang Tala Philippines. Uh, Medyo always, always akong bias, always kong nilalagay sa number one spot ang Tala Philippines sa loan app na my fast approval dito sa Pilipinas since napakatagal na nito, guys. Since 2016, if I'm not mistaken, you know, namulat ako na andito na yung Tala. So, until now, nagpapautang pa rin wow nagpapurutang pa rin ang tala na I'm sure milyon milyong tao na dito sa Pilipinas ang nakautang dito. So, at yung pinakaikli niya na term is 18 days. Tapos yung interest niya is almost 15%. May kataasan pa rin, di ba? Kasi yung uh, last video ko is eh about, about g gives nasa 5.49% yung maximum rate niya. Although hindi yung cash loan. Pero sabi ko mataas na yon sa mga super legit na credit institutions. Dito naman sa Tala Philippines, since ito kasi ang explanation guys, kapag yung isang loan app or credit company is nagpapautang sa atin without considering our credit history or our credit score, yung risk nila na tinitake para magpalabas ng pera, para mag ipautang sa atin, napakataas. So, kung baga, yung risk factor nila napakataas, kaya binabawi nila sa interest rates. Mataas yung interest rates, diba? So, para sa atin din, in exchange of convenience, tapos, in exchange na pwede tayo makautang, gamit nga lang yung mga cellphone natin, walang paperwork, wala tayong pipirmahan na papeles tapos isang valid ID lang yung trade off is mataas sa interest rate so depende na talaga sa atin kung pipiliin natin yan na option or we will go for another option na mas mababa pero mas you know mas matindi yung proseso pangalawa again yung Tala Philippines is downloadable siya available siya in both um sa mga Android users at mga iPhone users. Ano yung pangalawa guys? Ang pangalawa is one hand. I guess yung one hand at tala is almost the same lang. Nasa mga 15% pa rin yung interest niya. So, dipindi na talaga. Kasi ganito din, hindi lahat ng umuutang sa tala is na-approve. So, kaya nga kapag mga ganito, nagbibigay ako ng mga options. Kasi kung kailangan mo ng pera ura ngayon, kapag hindi ka ma-approve sa tala, at least may pwede ka pang ma-applyan na ibang loan app. So, ang pangalawa dito is ang Juan Han. Yung pangatlo, ang Finbro. Actually, kung iisipin natin mabuti, yung Finbro maganda siya eh. Kasi sa first loan pa lang dito is 30 days na siya kaagad. Uh, yes, kasi ang problema ngayon guys, ang daming mga nagsusulputang mga loan apps, always ko na yung sinasabi, nasa Google Play Store, nasa App Store, pero sa marketing nila, sinasabi nila na Uh, ilang days 180 days Pero in reality 7 days lang Ang first loan Tapos andami pang kaltas Hindi mo ko talaga Makukuha ng buo ang pera Sa Finbro Maganda siya Kasi nga Legit talaga Bash me if you want pero legit ang pin bro na 0% deduction talaga I mean walang deduction buo mo makukuha ang pera maliba na lang siguro kung ipadisburse mo siya sa Gcash na para meron siyang fee na 50 pesos at least ang liit niyan compare sa ibang mga loan apps na halos mga lahati na yung Kaltas di ba so legit siya na 30 days ang first loan although Kapag wala kang payslip, may tinatawag siya na credit bundle eh. So, uh, hindi credit bundle, credit uh, advantage package o parang ganoon, credit bundle or something. Yan ang nagpapataas. Ang interest talaga ng Finbro is katulad ng Tala at ng Juanjana, almost 15%. Kung i-compare mo, mas okay, mas maliit pa nga siya eh kasi 30 days na siya kaagad. Kaso meron siyang borrower's advantage package pala na pwede mo siyang tanggalin kapag mag-upload ka ng payslip or any proof of income. So, yun yung Finbro. Naalala ko tuloy yung isa pa, yung Online Loans Pilipinas, which is babanggitin ko din, na may ganyan din before kaso tinanggal nila. Sa Finbro, merong borrower's advantage package na medyo nagpapataas, parang kumbaga insurance o mga risk assessment charges. Pero kapag magbibigay ka naman sa kanila ng payslip, is mawawala yon In other words, magpareho lang sila, mas liliit pa nga yung interest niya sa tala at one hand kasi nga 30 days na kagad yung first loan niya. Okay, yeah. at pwede mo siya ipadisbor sa GCash. Ang pang-apat, which is maganda din na i-maintain kapag ma-approve kayo, actually, maintain namin to eh. So, mabilis cash. Napakaganda na mabilis cash kasi ito talaga yung legit na installment basis talaga. Yung first loan mo sa kanila is legit na 30 days na tapos installment every 15 days. Ah, uh, medyo negative side lang dito sa Mabilis Cash. Yung first loan lang talaga is nasa 500 to 600. That's the way then uh, mag-risk assess sila sa pinapautangan nila kasi malaki nga yung uh, risk nila eh na tinahak na magpapautang na hindi naman tinitingnan yung credit history talaga natin fully kaysa ibang mga credit institutions tulad ng bangko, ba? Diba? So, ang first loan nila is na sa mga 300 to 500 or 600. Pero sa second loan, pwede ka na ma-offera na malaki. In our case, kasi talagang ginawa uh, namin ito ng case study, sa second loan namin is 3.8. Huwag ka lang maliit magbayad. And then, every 15 days pa rin siya, sa second loan, ang installment niya is 3 months na. And sabi ng aking source, kapag third loan mo na sa kanila is magiging 4 months na. Every 15 days yung installment. So, napakaganda talaga ng mabilis cash. Ani update ko to Malay natin sa sunod na video. Ilalagay ko na ito sa number 1 spot. Napaka-legit ng Mabilis Cash. Available po ito sa Google Play Store at sa App Store ng mga iPhone users. Ano yung panglima sa listahan natin? Ang panglima is online loans Pilipinas. Since matagal na din ito, nagre-review ako mga na ng loans since mga 2018 pa, andito na ang online loans Pilipinas, di ba? So, inilagay ko ito sa fifth spot kasi legit naman talaga yung promo niya na 0% interest sa first loan. Payable nga lang in 10 days, but not so bad kasi nga 0% interest at pwede mo pa ipadisbore sa GCash at wala na talagang hinihinging payslip. And itong uh, online loans Pilipinas, nasa third spot siguro to kung hindi nila inalis yung borrower's advantage package na option. Meron pa din pero hindi mo na siya pwede tanggalin. ba diba? So mas liliit kasi yung interest rate or overall na babayaran mo na rates na mga charges kapag uh, magpresent mag-present ka ng payslip kaso tinagal na nila na option na yon Although, nasa ano pa rin, mga charges pa rin nila yung borrower's advantage package pero wala nang option na tanggalin yon So, yun na medyo ikinapangit ng online loans Pilipinas ngayon. So, yun ang ating top 5 loan apps as of now. Ito ay mga loan apps na hindi na nagpa-perform ng credit check. Fully, meron man sila mga assessment mga risk assessment pero hindi na sila ganit ganoon kahirap compare mo sa mga legit na mga bangko na nagpapautang tulad ng CIMB Bank Personal loan tulad ng mga mga cash loan or mga loans na nasa loob ng GCash. Ito ang Tala Philippines number 2, Hand, number 3, Finbro number 4, Mabilis Cash na sabi ko nga baka nasa number 21 number 1 spot na ito sa next ko na update, uh, number 5, Online Loans Pilipinas. So, baka may magtanong naman, bakit ko hindi isinali si Bill Ease? Si Bill Ease, bonus yan. Pwede nyo itry, pero hindi cash loan ang Bill Ease. Um, ang Bill Ease ay pwede ko ma-compare sa uh, later ng Shopee. Pero ang Bill Ease, meron din siyang uh, cash loan tulad ng Shopee. ng, ng uh, Di ba, Shopee meron silang pay later, merong is loan, ba diba? Ang Bill Ease is, is meron din cash loan pero hindi sa mga first time user. So kapag first time user mo, uh, gadget lang talaga ang pwede mo ma -bill sa Bill Ease. So super legit ang Bill Ease, no question on that. Okay, so mag-comment lang dito sa aking uh, channel dito sa Piramax page para ma-belong ka or masali ka sa ating Gcash wow. giveaway na i i-perform ko sa comment picker para walang bias. Okay? And mag-subscribe dito sa ating channel para sa aking cellphone giveaway. Isang brand new cellphone wow. every month dito sa TerraMax PH. So, kung gusto mo na mga ganitong video, don't forget na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat guys. Bye-bye.